Kumusta mga kaibigan? Isang nakakalungkot na pangyayari na naman ang naganap, matapos mawala ng kontak ang isa na naman eroplano ang Cessna Plane 340. Sa may parte ng Kamalig, Albay. Opo mga kaibigan, isa na naman Cessna plane ang nawawala. Pero bago yan mga kaibigan, kung kayo po ay bago lang sa ating YouTube channel ay pakipindot na ang like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para update kayo sa mga susunod pa na video. Sa pahayag ng Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, kumpirmado na ang Cessna 340, Caravan, a twin-piston engine pressurized business aircraft na may registry number RPC-2080 ay nawawala sa bahagi ng Kamalig, Albay early Saturday morning. Ang eroplano ay lulan ang piloto at crew at dalawang pasahero na Australian national nang ito ay umalis. Itinaas ng Philippine Aeronautical Rescue Coordination Center PARCC ng CAAP ang alerto sa distress phase bandang 9:08 AM. Naipaalam na sa local government unit ng Kamalig, Philippine Air Force, PAF, Philippine Coast Guard, PCG, Office of Civil Defense, OCD, at National Disaster Risk Reduction at Management Council, NDRRMC. Ang Aviation Regulatory ay nagpadala na rin ng mga opisyal mula sa Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board, AAIIB, nito. Matatandaang noong ika-24 ng Enero taong 2023 nawala rin ang isang Cessna 206 RPC-1174 na umalis sa Kawayan Airport patungo sa Maconacon Airport, kapwa sa lalawigan ng Isabela. Sinabi ng PARCC sa isang ulat noong ika-14 ng Pebrero na hanggang ngayon ay walang nakitang bakas ng RPC-1174 sa kabila ng 21 araw na operasyon ng SAR. Kaya, sa kasalukuyan ay nawawala pa rin ang subject aircraft. Yan ang update sa araw na ito sa pagkawala sa kontak ng isang Cessna aircraft. Maraming salamat mga kaibigan sa inyong pagtangkilik sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, salamat po.